Yo, good morning mga kalapatids. Ayan, check natin yung ibon natin. So, ngayong araw, loading day natin para sa final lap Catbalogan. Ayan, South Derby race. Ayan, ito si Takas, si Pearl Eye. Si Slate. Ito si Slate yan. Ni Slate. Maganda yung dun eh. Ito na sa dalawa. Okay yung droppings nila. Yes, buong buo. Malak. Sana makauwi sila. Relaxin yung tatlo. Three days later. Welcome back sa inyo mga kalapatids, no? So ngayong araw, abangan portion na naman natin, ano? So ito na yung pinakahihintay natin. So final lap derby race na natin ngayon, South 1920. Yan. So sana makauwi yung mga ibon natin. Yan. So meron pa tayong tatlong ibon na niload. Yan, si Slate, si Takas at saka si Pearl Eye. Sana makauwi sila, mag-daybird sila ngayon. So ito yung release point natin, Catbalogan City. Yan, distance natin 592 kilometers na. Yan, sobrang napakalayo na nung distance natin, ano?
So na-release yung ibon natin ng 6:40 ng umaga. Yan. So ito yung mga expected speed natin, ano, matatapos bukas ng day 2 ng 11:17. Yan. So 11:17 yung cutoff natin. Yan, mahaba-haba pa yung oras natin simula ngayon hanggang bukas. Yan. So kahapon nakapagpurga na tayo ng mga pang-summer natin, ano. Hinahanda na natin sila para sa road training. Yan, nagpalit din tayo ng screen doon sa sahig ng loft natin dito. Yan, dyan. So meron tayong bad news dito sa loft natin, no, mga kalapatids. Yan, nakawala yung breeder natin. Si yung Japan at saka yung Biberman. Yan, di natin alam kung nasaan na sila ngayon. Tapos naiwan yung inakay nila. So yung inakay nila, nilagay ko dun sa may mga inakapares ni SLATE. Yan, buti sinubuan niya yung anak ni Japan, ano. Yan, so napakamalas natin ngayon. Nakawala yung breeder natin na dalawa. So sana maisipan pang bumalik ng dalawang breeder natin na yun. Dahil wala naman silang viewing simula nung na-acquire natin sila. Simula dun sa nakuha natin sila dun sa may-ari. Walang viewing yung ibon na yun. So sana makabalik pa. Yan. So maagang na-release yung mga ibon natin, ano. Ayan. So napabilis yung biyahe ng BFRC kung saan nakasakay yung mga ibon natin. Yan. So ngayong Sabado na i-release yung ibon natin, ano, bawas stress, okay na okay sa mga ibon natin. Nabawasan yung stress nila kaysa linggo sila papawalan dahil magiging 3 nights na sila sa truck kung sa linggo sila marirelease, no. Yan. So good luck. Sana makauwi yung mga ibon natin. Kita-kits mamaya. Back mga kalapatids. So kasalukuyan tayo nag-aabang ngayon, ano. Ang speed natin 1,000 pababa na. Yan, so marami-rami na rin yung nagkaklak, nasa 10 na rin yata. Yan, so abang-abang na tayo sa mga ibon natin. So hindi naman sila nag-i-speed ng mga 1,1, ano. Lagi lang nasa 1,000 pababa yung speed nila. So inagahan ko na lang din yung pag-aabang, baka sakali. Yan. Sana may dumating tayong ibon ngayon, ano. Dumating sana yung live natin. Yan, so abang-abang na tayo. Boy! Boy!
Logan. Ay. Woo! Daybird oh. Ay na, malulubat pa. And this can be the end. I won't just settle for being your friend. Our broken bond is not too late to mend. But what can I do? 'Cause I'm just a sinking ship, and you're just a pair of lips. But I've lost in the moment. All I want is for you to come back. Now I'm caught in the middle of life, and I need